Hello guys! Welcome back to my channel. So napakahabang panahon bago na naman ako makapagawa ng vlog dahil may gagawin ako napakagandang tutorial about sa bago yan. At kung hindi mo pa ako nakilala, please, I'm Jay Marsusito and please subscribe my YouTube channel and click the button bell para update ka sa mga videos ko. So, ang pag-uusapan natin ngayon guys is about sa tutorial. So, napapansin ko lang kasi sa mga videos na katulad ko na mga small YouTuber pa lang na nagsisimula pa lamang sa mga kanya-kanya nilang mga vlog, videos o ano. So, napapansin ko lang guys sa kanila halos wala siguro kung i-rate ko sa 100%, 10 to 20% lang gumagamit ng sound effect. So, ayun na nga. Ang pag-uusapan natin ngayon is about sa paano nga ba maglagay ng sound effect sa ating mga videos or sa ating mga vlog. Yun, napaka-importanting tutorial po ito guys. So, kung napapanood mo to, please, tapusin mo. At least, may matututunan ka at mas magiging maganda ang ating mga videos na ina-upload kay YouTube. So, mas maganda, mas madali na ito kasi tutorial na to is napaka-importante sa mga viewers kasi maraming gustong matuto kung paano maglagay nito. So, tuturuan ko kayo guys kung paano maglagay ng sound effect sa ating mga videos. So, please, watch this. Guys, extra. Sorry guys. So, nandito na tayo guys sa ating screen. Mag-screen record po tayo para mas masundan po natin ng maayos ang ating tutorial. So, ang unang natin nakikita is mukha ko malamang. Ayun guys, ang unang-unang nating hahanapin para makuha natin ang sound effect na ating gusto is syempre, kailangan natin si YT or si YouTube. Click natin si YouTube. Yon. So, ano ba ang ating gusto guys? Ano ba ang ating gusto mga sound effect na gusto natin ilagay sa ating video? Like, kagaya lang po ng funny sound effect or yung tumatawa. Yung parang tawa ng tawa. So, search lang natin yung funny sound effect. So, ayan guys, marami na siyang nalabas. So, click mo na lang yung funny sound effect. Napakadali. So, pipiliin natin guys yung mas maikli. Yung second lang siya. Itong 6 second, click natin to. Ayan. Diba? Yan ang pinakagusto natin sound kasi gaya na lamang sa ating mga ginagawang prank or sa anuman na kakatawanan nating ginagawang kalokohan. Ito talagang number 1 na ginagamit ng mga vlogger. So, yun. Ang tanong, paano natin siya makukuha? Paano natin siya malagay sa ating audio para gamitin natin sa ating vlog? Ayun. Ang gagawin lang natin guys is click lang natin yung share na parang may arrow. Share. Then, copy link. Yun guys, lumabas na yung copy sa baba. So, ano naman nagagamitin natin para ma-transfer natin siya sa audio? Search tayo guys ng YouTube to YouTube to MP3. Total ako dun Ayan, lumabas na sa akin. YouTube to MP3. Click natin siya. Then, click natin yung YouTube to MP3 converter. Tandaan nyo guys, YouTube to MP3 converter. Diba dati, yung sa YouTube is nakapilink natin yung funny sound effect. So, copy paste lang natin dito sa box. Ayun then convert. Click the convert.
Then, ayun na, Funny Love, sound effect, and download. Downloading siya. Waiting lang. Aba, pasikat naman kasi. Sorry guys. Natin ha. Si TV. Yan, download ulit natin. Downloading. Tayin lang natin guys kasi may lalabas yan dyan sa baba na downloaded. Ayan, so open natin. Diba? Napakadali. So, ang tanong, paano natin siya makikita? So, punta tayo ng File Manager. So, sorry kasi masyadong light yung background ko ay yung theme ko. Click natin yung File Manager. Then, audio. Ayun, nakita na natin si Funny Loud Sound Effect. Try natin. Diba? So, yun ang pinaka-sample guys. Siguro napakadali naman na sundin. So, ito kasi yung mga na-download ko galing sa YouTube. Ito yung mga ginagamit kong sound effects sa aking mga vlog. Kung may vlog ka na yung uulan, yung nagkikit-kilat. Ayan. Nagkikit-kilat. Yung bagyo. Ayan. Tandaan nyo yung pangalan niya. Thunder sound effect. Tapos kung wow na wow ka naman sa video mo, so ayan, depende lang sa'yo guys kung anong gusto mong sound effect. Search mo lang kasi lalabas naman yun. Meron pa tayo dito. Gusto mong yay? Meron din. Basta ganun lang gawin natin guys. Sample ko lang yan, pero napakadaling sundin yun. Ito pa. Yun yung mga suspect. Itong isa. Alam nyo naman nata kung saan yung gagamitin. Pati ito. Screenshot nyo na lang kung gusto nyo tong mga sound effect na to para di na kayo malito mag-search. Yan talaga yung kitkilat. Kitkilat na naman siya. Ding! Si Ding. Cricket. Ito madalas din gamitin kasi mga parang speechless yan. Pag speechless kayo yung gawin mo. Yan gamitin ng sound effect. Pag tuwang-tuwa ka naman, sumipalakpak. Proud na proud sa sarili. Ow! Oh. Gusto mo naman parang pinipicturean ka ito. Diba? Sabay pose. Wow! So, yun na guys. Sample ko na yun. Napakabilis. Napakadali. So, ayun guys. Paano natin siya gagamitin sa ating video? Diba? Ito naman, ituturo ko sa inyo. Siyempre, kailangan natin ng apps na KineMaster or KineMaster. Makadali lang guys. Promise. Kunwari, na-download nyo na yung mga sound effect na gusto nyo. So, gagamitin na natin yung mga sound effect na dinownload nyo. Gagamitin ko ang sound effect na yon. So, for example, gagamit ako ng video ko. Ito
ito yung pinaka-intro ko. Kasi ngayon ko lang ito ginawa eh. Medyo may katagalan to. Wait lang tayo guys. Sigurado after nito guys, pag napanood mo to, pag natapos mo to, lahat ng video mo, lahat ng vlog mo, alam na, sobrang ganda. Kasi yung mga manonood sa mga video mo, nakakasabay kasi sa pag mayroon tayong sound effect, parang nandun yung na-attract yung viewers natin, lalo na pag sa yung funny love sound effect, papasabay siya dun sa tawa. So antayin lang natin yung guys na ma-convert siya dito sa video ko. Tagal guys, sorry, pero worth it naman to pag pinanood mo to guys, promise. So bibilisan lang natin, so medyo mahaba na to, bilisin mo na. Ayun guys, syempre natututo ka na, kalahati pa lang natuto ka na. Syempre wag mong kalimutan ha, subscribe ang aking channel guys, please. Mas marami ka pang matututunan sa akin guys na tutorial about sa ating mga vlog. So ayun, madali na, mabilis na, madali na, malapit na. Malapit na. Kaya guys, napakasimple, napakadali. Para magtataka kayo, hindi na gaya dati yung mga videos natin, natural lang, walang sound effect. So ayan na, click natin yung arrow sa taas, parang check. Yan, okay na yan. Simulan na natin. So ito yung ano, kung gusto nyo guys, lakasan tong, kasi medyo mahina. Guys, welcome back to my channel. Lakas pala. Kung gusto nyo guys mas lakasan pa siya, click nyo lang yung pinaka video nya, then click nyo tong parang sound din dito sa gilid, 100 ito, ay 200. Ay, mas malakas na siya guys. Hello guys, welcome back to my channel. So napakahabang panahon, so lalagay na natin guys yung sound effects. Kunwari diyan may tumawa, kunwari, asan na yung funny? Hanapin natin siya yung funny kasi nandito na siya. Na-download na yan. So, gagawin natin, yan. Click natin yung parang plus. So, nandun na siya. Click natin. So, napakahabang panahon. Bago naman ako makapag-one guys, napakadali. Dahil may gagawin ako napakagandang. Bahala ka na guys kung anong gusto mong ilagay dyan. Basta yung mga gusto mong sound effect guys, yun, priority mo yung kasi yun talaga ang nararapat. Tutorial about sa. So ayun na guys, kung gusto niyo rin siya i-save guys, click nyo lang to, pack. Ayan, nandyan na siya. Try natin. Hello guys, welcome back to my channel. So napakahabang panahon bago naman ako makapag-one vlog, dahil may gagawin ako. So yun na guys, nakita nyo na kung paano gawin. Napakabilis, diba? Napakadali. Yun lang, napaka-easy. So titingnan na, papanoorin ko yung mga video mo. Syempre, bago ko mapanood yan, subscribe mo muna ang channel ko at i-click ang button bell para kung may bago kang video, makikita ko at titingnan ko talaga. Promise. Hey guys, maraming salamat sa panonood. Salamat.